Mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo! It's me, DJ Rakiter, and welcome to the program, Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. At meron na nga po tayong kasamang top secret sharer sa kabilang linya. Hello, magandang gabi sa'yo. Good evening po. Good evening. Pwedeng malaman kung anong pwede naming itawag sa'yo. Chas na lang po. Anong pangalan ulit? Chas. Chas. Tama ba, Chas? Apo. Chas, ilang taong ka na? 24 po. 24. Sang lugar ka naman galing, Chas? Pampanga po. Oy, Pampanga. Biyasa ka magkapangpangan? Uwa naman. Basta kapangpangan. Manyaman. Ay, wapin. Ayan, good evening sa lahat ng mga kapangpangan. Maya Pabengi, Kekayungan. Yakumuring kapangpangan kumurin, no? May dugo akong kapangpangan. Pero, biyasa ko muna magkapangpangan pero ditak-ditak mo po. Konti-konti lang in kapangpangan. Ayan. So, anyway. Eto na, Chas. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, ha? Ano Ay po. ang top secret mo? Nung nag-date po kami nung jowa ng best friend ko. Nag-date kayo ng jowa ng best friend mo. Opo. Alam ba ng best friend mo na nag-date kayo ng jowa niya? Actually, nalaman niya na lang po nung wala na po kami. So, nagkaroon kayo ng relasyon ng jowa ng best friend mo? Opo. Ha? Paano nangyari yun? Sinong nauna mong maging kaibigan? Yung best friend mo o yung jowa ng best friend mo? Yung best friend ko po since elementary. Since elementary, best friend mo na to. So, paano nangyari na palapit kayo sa isa't isa ng jowa niya? Nung nag-acquaintance party po kami, nung senior high school, dun ko po nakilala yung boyfriend niya. Pero naikukwento niya na ito dati pa. Madalas po, pero hindi ko po siya nakikita kasi hindi po kami same school nun. Nag-transfer lang po ako dun sa school niya. So paano nangyari na nagkamabutihan kayo ng jowa ng best friend mo? At paano mo naman naisip na, papatulan ko tong jowa ng best friend ko? Nung una po kasi, nung nagkakilala po kami, hindi po ako interesado, parang ganun. Tapos, mapagbiro po yung jowa ng best friend ko, hanggang dun sa kwentuhan, araw-araw kasama sa galaan, hanggang dun sa hindi po nakakasama yung best friend ko, pero umaattend po ng gala yung jowa niya. Tapos nagkakasalamuha kayo. Opo, kasi yung mga barkada po namin is kilala po yung boyfriend niya. Pero ikaw, wala kang boyfriend? That time, wala po. That time? Okay, so kailan nangyari na talagang nagkaroon kayo ng opisyal na relasyon nitong jowa ng best friend mo? Siguro nung pagka-graduate po namin ng senior high school. Paano kayo nagkikita? Nagkikita po kami kapag nasa work na po yung jowa niya. Tapos wala talagang kaalam-alam tong best friend mo? Alam po kasi ng best friend niya na sa Manila na po siya nagtatrabaho. Tapos ikaw, hindi niya alam na nakikipagkita ka sa jowa niya? Hindi po. Nagrarant ba sa'yo yung best friend mo tungkol sa jowa niya? Madalas kasi lagi daw po silang nag-aaway, panay ignore ni jowa niya sa mga message, calls, kasi daw po pagod sa trabaho, gano'n. May intensyon ka ba talaga na agawin yung jowa niya?
Actually, wala naman po talaga. Kumbaga yung pakikisama tsaka yung sense of humor niya, dun po ako talagang napamahal po sa kanya. Ah. Tapos nung naging magkarelasyon na kayo finally nitong jowa ng best friend mo, naisip mo ba na ipagtapat na sa best friend mo na may relasyon kayong dalawa? Nung una po, nakokonsensya na po kasi ako. Hindi ko na siya matiis kasi nga mas may pinagsamahan naman kami ng best friend ko. Pero sabi ng jowa niya, hangga't wala naman nakikitang mali, ay, hangga't wala naman nakikitang pruweba na magkarelasyon kami, wala kaming sasabihin. So saan kayo nagde-date talaga? Eh di ang layo-layo nyo mag-date. Every weekends po kasi, umuuwi siya. From Manila to Pampanga. Ah, so sa Manila kayo nagkikita? O sa Opo. Pampanga? May times na ako po yung pupunta. May times, mas madalas na siya yung pumupunta. Buti wala nakakita sa inyo kasi lagot kayo pag may nakakita sa inyo. Nagwo-work po ako noon dati, panggabi. Kapag off naman po ng weekend, pumupunta po kami dun sa tita niya. Dun po kami nagkikita, dun po kami nagbabanding. So paano nalaman ng best friend mo na magkarelasyon kayong dalawa ng jowa niya? Nalaman po niya nung sumunod po ako sa Manila. Di ko naman po alam na kasama niya po pala yung best friend ko doon. Pumunta po ako dun sa tinutuluyan nung jowa niya. Kaya nagtaka po siya bakit nandun din ako. Nung time na yon, pandemic po. Nagtaka siya, sabi ko po kasi hindi po ako pwedeng lumabas, ganun. Kasi iniyaya na akong lumabas. Sabi ko, ayoko po. Yun na pala yung time na naghihinala na siya. Na bakit sa jowa niya, palagi kaming magkakasama. Pero yung dahilan po nun, sasabihin, gagala po with barkada. Tapos hindi siya kasama, ganun. Po. Halata na po siya na bakit palaging kami lang po magkakasama, siya, wala po, ganun, di niyayaya. Anong nararamdaman mo nung time na yun na ginagawa mo yun sa bestie mo? Sabi mo kanina nakokonsensya ka. Was there a point na parang gusto mo na talagang hiwalayan tong jowa ng best friend mo? Po. That time na siguro, dalang-dala na po ako ng konsensya. Gusto ko na po siyang tigilan. Gusto ko na pong umamin, kaso yung jowa niya, ayaw po talaga niya. Talagang hook na hook sa'yo yung jowa ng best friend mo? Opo, ganun. Sabi niya, mas mahal niya daw po ako. Kaya ako naman, napabitag po dun sa just saying. In the end, sinong pinili ni Guy? Wala po siyang pinili. Mas ginusto ko na pong sumuko na lang. Nakipag-iwalay ka dun sa jowa ng bestie mo? Apo. Nung nalaman na? Apo. So, paano mo hiniwalayan yung lalaki? Nakipag-iwalay ako nung siguro time na magpapakasal na po sila. Pero hindi sila natuloy kasi nga nalaman din po ng best friend ko na nagkarelasyon po kami ng boyfriend niya. Supposed to be, magpapakasal silang dalawa. Po. May plano na po pala sila. May plano na sila. So, nasaktan ka nung malaman mong magpapakasal na sila. Wala ba na ikukwento sa yung best friend mo na, uy, by the way, magpapakasal na kami, So, dun mo nalaman ba sa best friend mo o dun sa lalaki? Nalaman ko na lang po nung nag-post po siya sa social media na Yung lalaki o yung babae? yung best friend ko po. Yung best friend mo yung nag-post sa social media. Tapos nung nakita mo, syempre na-hurt ka. So, that's the time na nagsabi ka na dun sa lalaki na makikipag-iwalay ka na. Opo. Sinabi ko po na dapat, nung una pa lang, di na namin ginawa. Tapos, nung nakipag-iwalay ka completely, binlock mo na ba tong guy na to? Hindi ko po siya binlock para hindi sobrang halata. Kasi yung best friend ko kapag magkasama po kami, minsan, lowbat po yung cellphone niya is nakiki-chat po siya sa akin, ganun. Para di na lang po halata. Then deleted message lahat po.
Nagde-delete ka ng message ninyo, syempre. Opo. Para walang ebidensya. Malinis. Malinis. Para hindi ma-screenshot. Opo. Okay. Tapos, nung nalaman naman ng best friend mo na may relasyon kayong dalawa ng jowa niya, kailan naman yun? Nung time na siguro mag-fit po ng mga gowns, gano'n. Nag-chat po sa akin bigla yung Bakit siguro? Hindi mo sure? oh, hindi ko po ini-expect na sasabihin niya sa akin na mahal kita pero kailangan kong mas mahalin si best friend ko po kasi gano'n. Sino nagsabi niyan sa inyo? Sa'yo? Yung jowa ng best friend ko. Di ba ikaw naman yung nakipag-iwalay sa kanya? So, Opo, bakit may mga ganun pa siyang wordings? Ako po kasi yung nakipag-ulay. Siya, ayaw niya pa po. So sinabi niya lang na parang, mahal kita pero pinipili ko yung best friend mo. Ganun ba yun? Opo, ganun. Eksakto po. Parang ewan naman pala tong lalaking to eh. Tapos, Chas, naging magkaibigan pa rin ba kayo nitong best friend mo nung nagkabukuhan na? Nagkaayos po kami. Ang tindi na ng friendship nyo, ha? Nagkaayos po kami 2 years ago kasi nagpakalayo-layo po kasi siya. Gawa nga ng naghiwalay sila nung guy na nalaman niya na 2 years nagtaksil po kayo. 2 years po kami hindi nagkikita. No message, no calls po. Mhm. Then one day, nasa mall po ako. Nakita ko po siya sa isang cafeteria. Mhm. Na siya lang po mag-isa. Siguro may hinintay, gano'n. Tinry ko pong lumapit. Mhm. Naglakas loob po ako. Mhm. And nung nakita po kami, nagyakapan po kami. No words. Biglang yakap lang po talaga. Wow. Parang Bea Alonso, Angelica Panganiban Alam mo yung movie na yon? Opo. Siguro ganun nakapattern sa inyo yung movie na yon, no? Siguro mas pinatatag na lang po kami nung pagsasamahan namin mula nung elementary. Ano namang realizations mo matapos lahat ng pangyayaring yun sa buhay mo? Narealize ko na, hindi sa lahat ng pagkakataon, pwede mong pasukin yung hindi naman dapat. Yung pwede kang lumusot sa masikip at dapat inaalam at pinag-iisipang mabuti. Yung mga sitwasyon gagawin. May relasyon ka na ba ngayon? May romantic partner ka ba ngayon? Yes po, I'm married. Wow, congratulations! Happy ka ngayon? Sobra po. Diba? Hindi mo talaga matatagpuan yung inilaan ng Diyos para sa'yo kung hindi mo pakakawalan yung inaakala mong tao para sa'yo. Oo nga po. Anyway, maraming salamat siya sa pagtawag mo ha. Sana kahit papano etong bahagi ng buhay mo ay nagsilbi talagang leksyon sa iyo at sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon. Salamat ha. Thank you po. Salamat. Ingat ka lagi. Bye, Chas. At dyan po natatapos ang ating top secret call ngayong gabing ito. Sarap nun, no? I mean, di masarap na makipagrelasyon sa jowa ng best friend mo. Pero yung matutunan mo, yung leksyon na dapat mong matutunan doon sa pagkakamali mo, sa pagkabigo mo, i-apply mo sa susunod na makakarelasyon mo, ay, rewarding. Tingnan mo naman ngayon si Chas. Meron ng asawa. Sabi ko nga kanina, hindi mo matatagpuan ang taong inilaan para sa'yo ng Diyos kung pilit mong hinahawakan ang taong pinipilit mong maging tama para sa'yo. Ulitin ko Basta ayusin ko yung wordings ko. Hindi mo matatagpuan yung tamang taong inilaan ng Diyos para sa'yo kung hindi mo pakakawalan ang maling taong pinipilit mong maging tama para sa'yo. Am I making sense? And besides,
Yung kaibigan yan, hindi tinatalo yan. Huwag kayong part kasi talaga ng buhay ng tao yung pagiging immature eh. Diba? Immature ka kasi patol ka sa ganito, hindi ka masyado nag-iisip. Pero it's part of life. Ang mahalaga dyan, natututo tayo. Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa pagtutok mo. Nakapiling mo ang Basa Princess ng Love Radio. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This has been yours truly, DJ Rakitera, saying good night. This is Top Secrets. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!